Hey yo, what's up? What's up? It's your homeboy Twisted, aka Boy Bastos of DFT. Still dirty, rapping boss of Battle Filipino MCs in the UAE. Siyempre, special shoutout sa mga homeboys ko na nandyan. Salamat sa inyong pagmamahal at sa respeto na binibigay para sa akin. Maraming salamat kapatid. Alam kong medyo huli na o late na, pero may challenge na rin tayo, alright? Subukan natin. Medyo matagal-tagal ko na hindi nagagawa to. Anyways, siyempre shoutout din sa mga sumusuporta hanggang ngayon mula noon, sa lahat ng mga nanonood ng concert namin, reunion concert last year. It was a blast. Maraming salamat sa inyong lahat. At siyempre sa lahat ng mga nakakuha ng souvenir na to. Ito man. Tama-tama, lockdown. Mabisang mabisa yan man. Pagkatapos gamitin ng mga partner mo sa kanyang suotin ngayon. Pangontra ng virus, matindi yan kapatid. Alright? Bago simulan nga pala itong challenge na to, gusto kong ibalik ang estilo ng storytelling just like back in the days. Kung paano kami mag-rap noon o gawin sa mga kanta namin. Pero syempre, DFT style pa rin. Alright? Huwag na natin patagalin. Let's do this. Check it. Isang gabing na nagbibigla akong nagka-wet dream sa isang babaeng walang COVID pero she is just 19. Sobrang sweet, nakakaakit, masyadong malambing. Gustong lumapit sa akin as in social distancing. Bigla siyang nalungkot sa sitwasyon na yamot. Sa di inaasahan kaganapan ako'y biglang nautot. Sabay ubo, para kunyari ay hindi halata. Bigla na lamang hinawakan at agad kinapa. Si Manoy gusto nang mawala as in you cannot touch this. Pero kung gusto mo magsuot muna ng guantes at saka maskara, kunyari di kilala. Maglalarong bahay-bahayan at ikaw yung ina. Kahit maaga pa ay agad matutulog na tayo. Pero bago yan, gusto ko munang ako'y mga bayo. Habang nasa likod mo na ikay pinapalo. Matagal-tagal na rin kasi akong walang ensayo. Tuloy ang aban, hindi ako aatras. And don't stop, baby, kasi malapit nang lumabas. It feels good when you know you're right there at the top. Tiring matang nakangiti siya sa sumasarap. Di pa tapos sasabi kong umanga. Sobrang laki ayon na lakang panga. Huwag pasaway, lahat agad sumunod. Kaya't pag sinabi kong luhod, bitch, dapat kang lumuhod.